Tatrap. Diego Bandido. Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA. Mic check, 1, 2. Ay! Alam ko na! Alam ko na kung anong tumatakbo sa isip mo. Anong petsa pa lang tayo ngayon? Wednesday pa lang tayo. May 22. Matagal pa ang katapusan, wala ka ng kwarta. Huwag kang mag-alala, pareho palata. Arago! Maluoy ka. Oh no! Mga kabisyo, ang oras natin mga 32 minutes makalipas sa oras ng alas 7 ng gabi. At syempre, kasama pa rin po inyo abang lingkod, Diego Bandido. Kasama niyo straight up until 9 o'clock in the evening. I hope you guys all having a great time. Don't worry, I still got all the hits in stored right here, lock and loaded, straight up until 9 o'clock in the evening. And definitely these songs would really make you feel good, would make you hele, make you feel better. You know what I'm saying? Make you feeling better, feeling good. Ano na pala? Okay mga kabisyo, hindi na natin patatagalin to. Without further ado, eto na, pag-usapan na natin to. Hindi maka-move on ang mga tao sa kakaibang airline na nag-alok ng napaka hindi pangkaraniwang karanasan sa paglakbay panghimpapawid sa mga pasahero. Dahil ang isang airline ang nag-offer ng naked flight. Oh no! Ang bihira naman, oh. So, lumipad po ito mula Miami to Cancun, Mexico. Ang kakaibang flight po ito ay inilunsad ng Castaway Travel. At syempre, nakakuha ng maraming atensyon mula sa media. Oh, di ba? Syempre, matik na, basic. Okay, mga kabisyo, tang! Huwag na natin patagalin to, tang. Ito na, logican na natin to, tang. Let's go! Ay, sige. Huwag mo nang patagalin. Alam ko, si Manong Driver, kating-kasi nagmalaman. Kaya, logican mo na yan! Logican na yan! Logican na yan! Alright, mga kabisyo, logica na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudoko? Kailangan pa bang i-memorize yan, boards? Alam nyo, sa totoo lang ako personally, nalulungkot po ako sa mga ganitong klaseng balita. Dati natutuwa ako eh. Ngayon po, nalulungkot kasi nagbago na ang inyong Uncle Diego Bandido. Well, mga kabisyo, sa totoo lang kasi ito parang naging basic na at normal na sa iilan ang paggawa ng mga malalaswa at makamundong bagay. So, imagine, ito na lang imagine po natin, imaginein natin. Sina Eva nga at Adan nahiya nga. Diba, nung kumain sila ng mansanas, doon nila nalaman na hubot-hubad sila, kaya nagtago sila sa mga halamanan. Diba, naglagay sila ng mga dahon sa kanilang mga genitals. Si Eva at Adan nahiya nga. Diba? During that time, silang dalawa lang ang tao. Pero ito mga ganitong klaseng tao nag-i-enjoy sa paghuhubad, yung mga nudist ang tawag. Now, mga kabisyo, logica natin, ano nga bang tumatakbo sa utak ng isang nudist? O sabihin natin naturist, di ba? Ang pagiging nudist o naturist ay isa pong lifestyle choice na pinipili ng ilang tao para sa iba't ibang mga dahilan, of course. Ang mga nudist ay nakakaranas po ng kasiyahan sa pagiging hubad, lalo na sa harap ng iba na hubad din. Maluoy ka. Dahil sa mga sumusunod na dahilan, ito po, marami pong nudist na nakakaramdam po ng kalayaan at pagpapalaya mula sa pamantayan ng lipunan at pressure na nag-uugnay sa pananamit. Ang pagiging hubad ay nagbibigay sa kanila ng pakiramdam ng pagkawala ng paghihigpit at mga inaasahan ng lipunan. Perde pa nila buang ba? Buang gani! Kahit pa paano, di ba yung baliw may saplot kahit kita yung puwet?
May saplot! Kahit kung minsan nakita mo, lumalabas yung itlog. Pero, may saplot pa rin. Does it make sense? My gosh. We got 36 after 7 o'clock in the evening. You still got me? My name is Diego Bandido. Siyempre kasama si Tanghen yung Duday. This is 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!